Constitution. Please complain of using a flash for the camera.
Substitution.
second team foul.
kayo. Gawain namin ay napapadali sa pagtutulungan na ganyong sama-samang nananalig kay Inang Peña Francia. Handi na kayo dito sa masayang lugar. Handi na kayo dito kami nagkakaisa. Handi na kayo dito sa puso ng Colombia. Alala, tuloy ko kayo sa maubang lugar. Tahimik at masaya, naglalakad sa maayos na kalsada. Sa iyong pag-iisal, magandang ala-alang di mo malilimutan. Gawain namin ay napapadali sa pagtutulungan na ganyong sama-sama nananalig kay Inang Peña Francia. Handi na kayo dito sa masayang lugar. Handi na kayo dito kami nagkakaisa. Sa naga
ron. Nahihiro ang camera. Hey, Pedro. Substitution.
Shepherdville Basketball. Ball number 16, 14 fouls. First, personal foul number 16. Substitution. Diana, Takin. Penalty. Number 7. Three. The second shot clock. Foul number 16. Second personal foul.
14 shot clock, 2 minutes, 21 seconds. Foul number 9, penalty, fourth personal foul number 9. Foul number 17, third team foul. Second personal foul number 17.
35. Third personal foul number 35. Substitution. Sub. Sub.